Manamnama ang mailukat ti publiko ti Burnham Lake kagidan ti selebrasyon ti Baguio Day into September 1, 2026. Sigon kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong adan iti 50% ti level ti danom iti danaw. Mangnamnama ti syudad iti adupay panagtudo tapno manayunan ti kaadu ti danom ang maornong sakbay ang mailukat ti man-made lake. May parangpay dagiti barong nga imported boats kas paset ti rehabilitasyon kaputa saan na mapalubusan ang mausar dagiti daan a bangka. Tapos yung mga bagong mga boats, marami nang dumating imported na boats nandun lang sa Manila. Yung mga lumang boats, talagang hindi ko tatanggapin yan. Tatapon ko yan. Kasi kumbaga parang sa bumili ka ng bagong sapatos, syempre kailangan mo rin ng bagong medyas. Di ba? Hindi naman pwedeng punit-punit yung medyas mo. Gusto natin mag-enjoy yung mga tao dyan. Kailangan maayos lahat at safe yung mga watercraft.